Morning guys, welcome to Argent Rock. So there are Mayana plants here that we planted before and now they're distributed all over the garden. So let's go check them out. Hala, namumulaklak yung mga dapat tinatanggal ito. Sinasabi ko halaman tayo. Tatanda. Oh, ganda pa naman itong halaman na ito. Tatanda. Lilipas din. Ngunit mayroong awitin. Lilipas yan kapag binulaklak. Ang tawag dyan sa Mayanang yan? Ewan ko. Ewan Certified ko. from the... Ayan ba yun sa kanya? Pero Ba't tinatanggal mo yung bulaklak? mabango pala ito, yung Pag hindi mo bulaklak ng tinanggal Mayana. to, tatanda agad ang Mayana. Ganito. Para to mag-lush. Sa mga may amoy din pala yung bulaklak ng Mayana. Ano yun? Tinanim ng mga kuya ko ang bermuda. Ayan, yung kaladium niya. Ano yung kumakanta sa labas? Hindi yung kanta. Oh, Radyo? hindi eh. Para nagra-rap. Ayan, ang dami. Wait lang. Wait ko lang yung mga... Kumakanta eh. Kaya hindi kayo maabot ng ano. Bulaklak ulit ka. Kasi... Oh, hindi na. Ramp. Ito bagong pastor. Nandito kami sa Batangas. Ayan. This is a garden tour. Ito kala ko sampalo kung hindi pala. Ano yan? Yan yung dating natumbang puno din sa lote. Ate, may ganun mo yun. Alin? Ito. Yan ba yun? Wala man tinik yan eh. May tinik ba ito kumain? Walang tinik yan. Ganda yan. Kala ko sampalo kung ano lang yun. May nagtitinda sa labas. Akala ko tambo. Layo naman. Eh di dapat pakwan. Bili na kayo. Ay, layo. Tambo pa kinig ko eh. Ako. Bili na kayo. Tambo. Ayun, sinagsaan mo. Oo nga. So I ran over this section of the garden. There, see. Still has tire tracks. I just missed the spider plant. Ito, Mayana to, di ba? Hindi. Dabo lang. Hindi ito Mayana. Kala ko Mayana eh. Mayana to eh. Sige, damo daw. Init. Init nga. Sige, eto. Tuyo ng Mayana oh. May nakikita ako. Mayana ba yon? Hindi ko. Mayana. Hindi na ma-identify. Ayan. Yun, mini Mayana oh. Hindi yung mini Mayana. Mini eh. Ang liit ng dahon eh. Ito pa oh. Ayan oh. Dali, hawakan mo to. Dili ko dito yung kukulong ko si Askep. Paniligaw ko sa loob. Ay, hindi ba siya nakakakulong? Ito pa mga Mayana oh. Hindi mo kinain ng yung pagkain. Afrika. Pakwan pala yun. Jumbo pakwan. Jumbo, popcorn, Ang hirap naman i-analyze. Kailangan bang i-analyze yan? Napatayin mo nga dito gawin. Hindi na tayo. Oh. Ayaw batako. Ano pa ba yung nandito? O yan, ba't naninilaw na to? Ito Prince of Orange. Nagiging orange Pero na. may baby siya, oh. Nasunog. Sunog na, no?
Ito, Prince of Orange din. Hindi, dito Prince of Orange. Hmm. Iba to. Prinsipe ng ano ta. Pero kamukha sila eh. Hmm. Yung ganyan po din, ang lulupay-pay. Ito, lupay-bay ba ito? Ayaw din niya sa ano. Jumbo, top, jumbo, top. At tingnan mo, ano? Oo nga, lanta na. Ayun na. Yan yung kanina. Lanta na. Oo, yan. Wow nga. Ang init naman, gusto kong tanggalin yung flowers ko. Tanggalin mo. Ang init. Pag may ulap, punta ka dun, takbo ka dun. Tanggal mo. Ang siga? Ang dami, puro bulaklak na eh. Tanda na siya. Kasi we're removing the flowers of these Coleus plants because if you don't remove the flowers, they will die. Ito yung tuyong Mayana. You missed that one. There's the big flower. Wow! Ito, died na to. Died. Oo nga. This one died. Teka muna, hatang wash. Wow, ang Mayana. Ito lang pala. Let's go! Laki oh. Ano tawag dito? Dati nung huling pupunta dito, medyo maliit pa yan eh. Ano nga ulit tawag dito? Salon. Selum. Yeah, I keep forgetting. This is selum. Ito, ano tawag dito? Plastic. Plastic. Okay. So this is a plastic plant. Ano nangyari dito? Sa fiddle leaf. Oo. So look at this fiddle leaf plant. Siguro na ano to. So it's in the shade. Agawan. Or nakulangan ng water. And look, it hasn't been transplanted. It's still in its Gusto ko pa naman to, plastic sheet. Nga lang mahal kasi siya. Bakit ba naging mahal to? Ewan ko ba? Sa mahal siya. Parang Kasi siyang kinuha namin talisan. sa ano yun yung pinantahan natin? Yung binigay ng Oo, yung binigay ni caretaker. Tess. Yung ganito yung binigay ni Tess sa amin. So Tess, i-feature pa namin yun, don't worry. Hindi, pero ito nagbigay to doon sa pinantahan nating lote. Ang lote? Yung sa may ilog. Ilog. Yung caretaker doon. Okay, yung sa Batangas din yun. Mm-mm. Yung nagpunta kami doon sa yung maraming cadena de amor na pink. Yeah. Go watch that episode here on Argent Rock. Ayan, meron din ako na. Yung sa prayer plan. Kalaite mini kalaite. Bird's nest, palaki na ng palaki. Ang ganda yun ng puso niya. Eto, may bird's nest din dito. Tingnan mo to. Ito. Oh. Ayan. So here it is. This is a bird's nest plant. So maybe this is the reason why this plant is called bird's nest, because dried leaves can accumulate there in the middle and it looks like a bird's nest. Don't you agree? Putol-putol ang video mo. Ayan, may flower ang Doña Carmen. Nasaan? Oh, ayun pala yung flower ng Doña Carmen. Di ba aglonema to? Okay, this is an aglonema. And if you haven't seen the flower of an aglonema, this is it. So it will still open up. Ayun na magandang panghilod. Papanghilod ba yung Doña Carmen? Bato. Ay, ba to? Hindi smooth yan Hindi Galing sa ilog. You can't use that as a back scrubber because it's too smooth. Hilod, panghilod in Tagalog. Panghilod. Pantanggalan, di ba? Hindi tayo sa harap. Tayo ay nasa box. Look what's happened to these rubber trees. They're also losing their leaves like what's happened to our indoor rubber tree. Here's another one. See, they've lost most of their leaves. So what's wrong, guys? Is it the summer heat?
magandang flowering. Ano ba yan? Yung may flower. Flowering. Ah, ano ba yan? Nangatan nila kung yung mahal-mahal eh. Ano nga yan? May pupo. Pupu plant? Ito, ano ba tawag dito? Variegated five fingers plant. Ano tawag yan? Tea plant? Yuka. Ayuka? Hindi eh, tea plant yan eh. Variegated yuka yan. Hindi yan yuka. Ha? Di ba? Hindi, tea plant yan eh. Guys, is this a tea plant? Let us know. I think it's a tea plant. It's a big tea plant. It's not a yucca plant. Yan. Kuya rin yung nagano dito dahil sa nagaano sa mga ano. Anong halaman to? What kind of plant is this? Hindi yan Indian tea. Alam ko ito eh. This is the plant that I mistake for red balete, but it's not red balete. Look at this beautiful butterfly oxalis plant. Very healthy. The leaves really do look like butterflies. This is Nagkikita si ate dito para meron din dito. this is what happens to your Monstera adansonia if you just let it crawl all over the place. Ano mo na yan dito? Nilash mo na yan. Nilash. Lash. Malalash siya. Tapos sa kanya, ginapang-gapang. Ginapanggapang. Ulitin mo ngayon. Ha? Ang ganun-ganun. Shuku, shuku, shuku. Ayan, nilash mo na yan. Lash. Tapos sa kanya, ikot. Yan, ginapang. Ay! Na-shoot. Ginapang-gapang. Ganun. Oo. Ginapanggapang. Ginapanggapang. Flower yung ano niya, bromeliad. Ayun ang flower ng bromelia doon. It's dried up. Hindi pa rin nagtatanim na ano. Ang ganyan ko rin Bacularis. natatanim. Oo nga, ako kumuha na niya. Ha? Bacularis. Oo. Ang akin din. Ganyan. Saan na ano mo na? Natanggal mo na yung flowers ng Mayana dito. There. Init kasi. Ito yung gusto ko ito pag Ta. Hirap daw buhayin. Buhay naman siya. Buhay na buhay. Hindi, pag magpa-propagate ka. Pala, ito yung ano. Pakita natin yung ginawa mong Mayana dish garden dito. Pangit nga eh. So this is the dish garden from home. Hindi nga ako, hindi ko nga siya bet. Pero, kasi, masyado siya nainitan dun sa area niya dun sa bahay. Ito hindi masyado mainit. Baka naman Magte-thrive yan dyan. Pananaw sa buhay. Ayun. Baka pagaling dito, mabago yung pananaw niya sa buhay. Nagbabago na. Ito bakit dry? Itong ano, bird's nest na to. Oh. Kasi nga, sabi natin may Ba't yung kabilang side hindi naman gantong dry? dito yung fan. Oo. Pwede palang half-half ano. So this half of this bird's nest is dry, but the other half is more green. And we've got some smaller bird's nest ferns over here. What kind of plant is this? It's got red undersides. Hindi mo ito pikara. No, it's not picara. Look at the bright red underside of the leaves. Tea plant yan? Lumalaki yan, hindi rin sa bahay lumaki. Hindi ko lang paano yun. Hindi ko nang tawag. Init. Init. As in, literal, mainit.
Tingnan mo, parang merong namumuong ano dito sa sky, oh. Itong tayo. Oh, ayan. Ulan. Oo. Ayan. May UFO yata doon. Yung airport sa kainitan ng araw. Oh, kung ano na nakikita namin. Delirium na tawag. Delirio, hindi UFO. Pero yung ano niya, kamyan niya. Kamyas. Oo nga, ang daming bunga. Liliit. Kamyas, otherwise known in other places as kalamyas, like in Batangas. Sa inyo, ano ba? Ayan, yun rin. Diyan pa sila kalagay. Kung may garden kayo, dapat may garden chair. Or kung may garden chair kayo, dapat may Kanan. Okay, so see you around next time, and don't forget to like and subscribe to Arjun Rock and also to Simpling Haugen. See you around next time.